Ngayon guys ay ibalik naman natin yung clutch shoe. Bago na yung banding, ikabit na natin yung brake shoe. So una-una guys, yung marking dito na letter R, ito yung nasa ibabaw, at saka yung letter L ay dito sa likuran. Una guys, lagyan natin ng washer dito. So ito. Tapos ng washer ay ilagay na natin yung tornilyo. Yung tornilyo natin, wag nilang kalimutan yung lock washer dito. Yan, oh. So dalawa to, kabilaan. So para hindi to umikot pagka hinigpitan natin gamit yung ating number 17 na back wrench, ay kakalangan natin dito guys. Yan. Para pagka hinigpitan natin hindi iikot. So yan guys, tapos na. So ikabit naman natin yung ating brake drum. Apat lang din yung tornilyo dito. Tapos nang higpitan natin yung apat na tornilyo. So sumunod naman ay yung cover ng ating makina. Ayan guys, tapos na. Ititesting na natin yung grass cutter. Paanda rin natin to at subukan nating mag-mower dito. Yan sa may makapal na damo. At yan ay bagong lagay ko rin ng nylon. Bago tayo magpaandar ay kailangan mo nating i-prime dito yung primer valve, yan, para umakyat yung gasolina papunta dito sa ating carburetor. So yan. So pagka pinapump nyo at tumitigas na yung priming valve, so ibig sabihin ay okay na siya. So nakaakyat na yung gasolina sa ating carburetor. At sumunod ay switch on natin. So pababa. Yan. At pagkatapos niyan guys ay iano mo natin to. Iangat muna natin to para yung langis ay maka-circulate muna bago natin paandarin. Yan. So yan guys, tapos na. At ihilain natin to. Ayan guys. So pag ayaw start guys, ay itaas lang natin yung choke dito. Ayan. At, so ayan guys, umandar na yung ating grass cutter. So umpisahan na natin yung pagmamawer. So yan guys, na subukan na nating gamitin yung grass cutter natin na bagong banding. At napansin ko guys, nung ginamit natin o tinisting natin yung grass cutter, ay napansin ko na mas lumalakas yung ikot niya. Hindi tulad dati nung hindi pa napalitan ng banding na medyo mahina konti umikot yung blade niya. So ngayon ay lumalakas na at bumabalik yung dati niya, yung lakas ng ikot. At ngayon ay kunting piga lang nung ano niya, yung sa accelerator niya ay kumakagat na at lumalakas na yung ikot. Kasi dati kasi malaki yung clearance niya pag kahit
pag piniga mo ng malaki ay tsaka siya kakagat doon sa yung clutch niya. Pagka piniga mo ng medyo malaki na ay tsaka siya kakagat nun sa brake drum niya. Ngayon ay kunting pisel mo lang ay kumakagat na, at sobrang lakas na rin yung ikot niya. Hindi talaga tulad dati nung hindi pa napalitan ng or hindi pa na rebanding yung clutch niya. So ayan guys, kung meron man kayong katanungan dun sa ginawa nating video, paki-comment na lang po.